guys. This is my TikToker friend. Lutiaw na. Wala tayong tignan. Eh, magkaulaw eh. Parihara mo tamatig na ako. Muna. Sagurit ko. This is my beautiful sister. Ano yun? Yo, TikTok mo. Pasok mo. TikTok ta. Yan yung music na yun. May tingog eh. Ay, lisod sa burnout mo yo. Patingogin man ang kay sounds. Walang yung mga Yung Rico na yun kasi Rico na. Hindi kita ba? sakto na oy. Bus galit ako daw.